talagang kinamada mo? Naalis lang po dyan sa bubong. Ay, inahalis mo lang. Nagpatingin ka na sa manggagamot Oo, nagpatawas po kasi sabi nila nakatama ako. ng ano daw? Malaking tao daw po. Titingnan natin kung mga kapre malagyan to. Pikit. Focus sa tulungan mo ko, tutulungan kita. Hanggang awat na kakaya natin. Natawag tayo kay Kristo para matanggal yan. Pikit ha. Wala akong tinatanong dito kung di ka. Pag tinanong kita, babae ka lalaki, sumagot ka lalaki. Pag kilala mo si Kristo, sumagot ka lang, oo. Pag sinabi ko ng pangalan mo, anong pangalan mo? Robert. Tanda mo ha. Anong pangalan sa mo? Analisa. Pikit. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Kailangan sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan ng Jesus ng mga Nazareno. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Sige, linis. Tapo mo lahat. Buong katawan mo. Hindi lang yan. Unahin mo manintaas. Ay, anong sabi niya? Malaking tao? Opo. Hindi. Pero salamat pa rin sa kanya. Nakita ko na. May din sinabi niya, di ba? Opo. Wala. Kasi nakilala ng mga, kalahati lang ng tao. Kasi taas na ng mga bangkuan, mga engkanto to. Pag maintindihan ang pistawin mo, hindi mo makalas lahat ng sakit mo. Madali lang yan gumaling. Kalas ng kalas. Yun lang nakatira sa puno. Matulis ang tenga niya, maitim, namumula ang kanyang mga mukha. Naramdaman mo yung paa mo? Opo. May gumalaw? Narinig mo ko, di ba? Opo. May gumalaw sa paa mo, di ba? Opo. O yun, natanggal na siya. Narinig mo, ay naramdaman mo? Oo. Bumitaw siya. Umalis na siya sa katawan mo. Tapos na. So, kita mo, napakabilis ko lang nahuli yung nananakit sa'yo. Wala na, hindi ka na nasasaktan, di ba? Oo. Tumakbo na siya. Wala na. 3 minutes lang, tapos na. Naramdaman ng asawa mo natin, huwag kang umiyak, tapos na ito. Naramdaman niya na may umalis sa loob ng katawan niya. Naramdaman mo, di ba? Opo. Maitim lang siya, matulis ang tenga, kasi taas na ng bangkuan. Yung bangkuan na yung may sandalan. Maitim. Nakatapat lang siya sa gitna ng puno. Tama naman yung sinabi ng manggagamot mo. Agree ako doon. Pero hindi siya malaki. Maliit lang. Pero mabagsik siya. Naramdaman mo, hindi to, walang katang isip, walang katang biruan to, walang totoo, seryoso. May naramdaman ka umalis sa loob ng katawan mo? Opo, mayroon. Totoo, meron ako. Tumalsik siya. Umalis na siya sa loob ng katawan ng kasama mo. Mawawala na yung pamamagay niyan. Ano pakiramdam mo sa kamay mo? Mabigat magang. Medyo magana po. Ano pakiramdam mo? Ganun-galaw mo. Parang minamasin mo. Hindi yan ganyan. Parang ganyan. Yan. Ganyan mo. Yan. Ano pakiramdam mo? Aplusin mo. Tapon mo yung sakit. Yan. Wala na Hindi na siya nasaktan. Umalis na agad eh. Ayaw mo. Hindi na nahirapan ang asawa mo. 3 minuto lang. Tapos na. Wala na. Yung kalaban natin, natakot kay Kristo. Dadamputin ko sana siya. Kung mawala, parang isda na hindi na kinuha yung pain. Wala na talaga sakit, di ba? Wala na Kanina, di ba, mainit? Opo. Tingnan natin sa spiritual mo. 3 minutes lang. Sa pangalan na Jesus. Amen. Kung wala na wala na Ano paramdam mo kaya? Medyo gumana. Gumaang na yung kamay mo. Wala na. Totoo, taga may umalis sa'yo, naramdaman mo wala kong anong biro. Meron po, may umano. Parang ano? Parang lumis na gano'n. May tumakbo agad Naramdaman ko may kumalas sa loob ng katawan niya. Yun ang sinasabing spiritual. Salamat kay Kristo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Wala na sakit. Magana po. Wala na sakit. Kanina, hinawakan ko lang. Naalala mo itong ginetid ko. Yan. Pag ganyan po, medyo masakit pa. Natural lang yan. Kasi namamaga pa. Antay mo lang yan. Mawala na. Tingnan mo ulit. Wala na sakit. Magana po. Amen. Di na mata. Madali lang. Ganun mo yung kamay mo. Hindi, isa lang. Hindi, ito lang. I-ganun mo maigit. I-upload mo dyan sa, mo. Teka lang. Tapos i-ganun mo. Tapo mo yung sakit. Sa kamay po. Sige. Yan. Tapo mo. Banggit mo in Jesus name. Sige. In Jesus name. Sige, kabila pa. Isa pa. Dalawang kamay mo na. Tapo mo. Yan. Left and right lang naman yan nananakit, di ba? Opo. Salamat sa Diyos. Naramdaman mo yun. Alam ko, naramdaman mo. Hindi ako nagbibiro. May umalis sa loob ng katawan mo. Naramdaman mo. Bigla po akong pinagpawisan. Ha? Bigla po akong pinagpawisan. May lumabas sa kanya, Kasi laki lang siya ng bangkong, Hindi siya malaki. Ganyan lang siya. May team. At lilis ang tenga. Yung mata niya pulang-pula.
Nakatapat lang siya sa punong ganyan kung saan mo siya binabalibag yung mga yero. Tama naman yung sinasabi ng manggagamot mo. Salamat sa kanya. Agree ako doon. Oh, ano paramdam mo? Nagtitibuhan po. Gumaang na. Wala na siya dyan. Ayaw mo yun, wala tayong kahirap-hirap. Tinanggal agad ng Diyos, saglit lang. Niwala ka sa akin, mawala yung lahat yan. Naparamdam mo? Okay po. Oh, Ha? at yung sa paa nawala. Nawala na yung sakit mo sa paa? Lahat? Naglalakad ako medyo. O, subukan mo para malaman natin. Tumayo ka. Kung ano pinagbago. O, bimalis ang lakad na, o. O, di ba? Kanina, akala ko, pinanganak ka na ano eh. O. O, di ba? Kusa siyang umalis. Hindi na tayo nahirapan. 3 minuto lang. Para siyang pumunta siya dyan sa lupa, o. Narinig, naramdaman mo siya, di ba? Parang may gumalis sa katawan mo. Nakikalbutan ka talaga. Nagtatayo ng mga balahibo niya lahat, oh. Oh, para siyang manok, oh. Kanina napansin kita, akala ko inborn na sa'yo maglakad ng yung parang paikis-ikis na ganon. Hindi pala, kasama pala yan. Oh, tingnan mo. Ano pakiramdam mo? Tapos na. Sabi kasi 3 araw simula ngayon, mawawala lahat ng pamamaga mo. Baka nga bukas, wala na yan eh. Kusa siyang malis eh. Hindi na ako nakipahirap sa kanya. Salamat kay Kristo. Himalaya. Yan ang sinasabing biglang himala. Ngayon ko lang nakaramdaman na may parang umalis sa loob ng katawan mo, no? Sa tanan ng buhay mo. Ilang taong ka na? O ngayon mo lang naramdaman yun. Pero biro, talagang naramdaman ko. Kala ko hindi niya naramdaman. May umalis sa loob ng katawan niya. Parang kakaibang basta maligno yun. Ganong kaliit. Pero alam ko naramdaman niya. Oo, biglang umalis sa loob ng katawan. Oo, nagagalaw niya ng mga kamay niya. Kita mo, oh. O ngayon, hindi na masakit. Medyo lang yan, pero hindi na katulad kanina. Mawawala na yan. Pero kasi akakain Hindi, Tagalogin mo para may marinig. Hindi mo nagaganon yan. Ngayon, hindi kanina. Dati, iba naman yung dati kanina lang. Hindi mo nagaganon. Ngayon, nagagalaw mo na. Umalis na siya dyan. Salamat kay Kristo. Hindi na tayo nahirapan, kaya magpasalamat ka sa Diyos. Thank you so much. Okay, thank you.